ano man na yung klase dong? Bakit sausawan naman lang yung sa'yo dong? Oh, tama na. Wala ka ng pira dong. Ano man klase ang sausawan man yan? Ay, nako. May tuyo ako dong. Oh, ano ba yan sa'yo? Naghirap ka na sa buhay dong. Kay sausawan man yan. At mayroon pa akong special. Special pansit. At nag-special pancit nga na spaghetti naman yan. Tapos dong, ano ba yan sa'yo dong? Ay, nako, wala na talaga yan sa'yo dong. Hindi ba yan? Malas buang. Dapat kasi inuna mo yan nagpakita. Nagpakita ako sa akin na ano nagmamayabang pa ako sa akin. Wala naman yan eh. Hindi man yan pwede sa'yo eh. Ano pa, nagganyan pa. Dinagdagan pa. Kayabang-yabang lang talaga. Wala ka talaga panalo ka parati sa pagkain eh. Hindi naman ka tumataba. Kapayat mo, iwan ko lang kung saan lagay mo pagkain dong. Nasa bagtak siguro dong. Pasik kita nito eh, buang ka eh. Huwag ka magganyan-ganyan dong. Ba't iingit mo sa akin talaga? Kung magbigay ka. Hindi ka maano eh. Kahit kalahati lang. Ano naman na? Magganyan eh. Hindi man niyang magsaril sa'yo. May ano pa, magmakdo pa. Kala mo kung sinong may pera eh. Wala namang malayo pang sahod. Tapusan pa. Ako dong, siguro dong, mo na, last day mo na yan dong. Kasi ang dami mo nagbili ng ulam na hindi ka na hampas kita, maganyan-ganyan ka eh. Para kang tagulilong ganyan-ganyan. Ang daong sinatay, naganyan mo radyo, sugong ni mo dong. Ganyan. Ay, hindi pa niya magsilbi sa'yo dong. Cobra. Nakala mo, wala ka? Ha? Anaconda. Ano anaconda yan? Anaconda yan dong, kaya ang pangalan dong, Giturid. Ang ibig sa breeding yan eh, breeding ng anaconda yan. Hindi anaconda, ibang kulay yan eh. Ay, so, ano mga ibang kulay ganyan na talaga yan? Anaconda, kay violet man yan. Wala ka talaga dong. Paki ko nga yung dong, pichil. Kaya ako ng tubig ba? Ay, hindi ba ito pwede dong? Ay, hindi pwede.